Tayo po ay nasa pangatlo na ating topic, The Lord watches over you. And just to remind you, itong the Lord watches over you should be taken in two ways. Positive, negative. Ang Panginoon nakatingin sa atin. So wherever you are right now, whatever is going on in your mind, God knows and God sees. Meron pong version ang mundo. Ang kanilang awit ay pinamagatang from a distance. Di ba? Oh, God is looking from a distance. That is not a biblical song. Because yung thought po nung from a distance, bata pa ako, naririnig ko na yan eh. From a distance. Naririnig ko na yan eh. Alam nyo ba ang pinaka-thought nun? That God is like an observer. That He would sometimes take intervention in the affairs of life in this world. But no, God is not just an observer. He's an active God who is watching over us. Amen? So, it should be taken positively in the sense that kung ikaw ay Kristiyano na you would commit yourself to do what is right, to follow God, to serve Him, then this is a comfort to you. Hindi ka pababayaan ng Diyos sapagkat tinitignan ka ng Panginoon. The eye of the Lord, sabi ng Bible, run to and fro throughout the whole earth to show Himself strong. Yung palang mata ng Panginoon umiikot. Ang kanyang tinitignan ay mga anak po niya whose heart is perfect toward Him. So if you have a heart that's perfect, what is a perfect heart? Perfect heart, mga kapatid, is you have the choice to do what is wrong, but you choose to do what is right. That's a perfect heart. Meron kang choice na ma-discourage, pero pinili mong nagpatuloy. That is a perfect heart. Meron kang choice na magrebelde, pero pinili mong magpasakop. That is a perfect heart. Meron kang choice na mag-yield sa tukso, pero pinili mong sundin ang Panginoon. Tinalikuran ang mga offers na yan at sinunod mo ang payo ng Diyos. That is a perfect heart. Do you realize that? So do you have a perfect heart tonight? If you do, then this message, the Lord watches over you, is a comfort to you. But it could also be taken negatively that if you had the choice to do what is right, pero willfully ginagawa mo ang mali, gusto kong malaman mo, tinitignan ka ng Panginoon. Merong kang choice na maging matapat sa gawain kung saan ka itinalaga ng Diyos, pero hindi ka faithful, hindi ka committed. Mas pinipili mong pagbigyan ang sarili mong kagustuhan. Gusto kong malaman mo, kahit hindi kita nakikita, kahit hindi ko yan alam, pero nakikita ka ng Panginoon. So it should be a warning to us, mga kapatid. The Lord watches over you. Doon sa ating lesson 1, nakuha natin, He is watching over our footsteps. Tinitignan po niya ang ating mga hakbang, ang ating mga plano. Pag sinabi nating footsteps, these are future, day-to-day decisions we do where it is leading up to. Tinitignan ng Panginoon sapagkat ang ating Diyos ay meron pong tinatawag na eagle's viewpoint. He sees the whole picture of it all. Alam niya kung saan ka naghakbang, alam niya kung saan yan hahanggan. God knows that. And the Bible says that the steps of a good man are ordered by the Lord. Maganda yan. Secondly, last Wednesday night, adal tayo, God watches over our families. Oh, God sees your need. Nakikita ng Panginoon ang mga pangangailangan natin. Sino po sa inyo ang maraming mga pangangailangan? Kikita yan ng Panginoon. And He is not just observing your need. He is very concerned
how that your needs will be met because God is watching over your family. Concerned ng Panginoon na ma-meet ang ating mga pangangailangan, mga kapatid. So we took that last time. Tonight, I'd like for us to take the na-take pa natin itong number 3, sorry. God is watching over our feelings. Tonight, let us study the 4th. God watches over our friendships. God watches over our friendships. Tinitignan ng Panginoon, mga kapatid, na ang ating relationship sa aspeto ng ating pagkikitungo, pagkikipagkaibigan, tinitignan ng Diyos kung sino ang sinasamahan natin. So tonight, I'd like for you to be aware that this aspect also matters to God. It matters to Him kung sino yung mga sinasamahan mo. It matters to Him kung sino yung mga tao na pwede niyang gamiting makatulong sa'yo. God watches over your friendship. And I prepared a very short guideline from the Bible in choosing friends wisely. Ito po ang mga kaibigan na kailangan ng isang Kristiyano as laid out dito po sa salita ng Panginoon. The biblical principles to consider when selecting a friend. Number 1, first consideration is shared values. You need a friend who share your faith and moral values. Bilang isang Kristiyano, kailangan mo ng kaibigan na katulungan mo, who will share your faith and moral values. The Bible says in 2 Corinthians chapter 6, verse number 14, it says, "Be ye not unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship hath righteousness with unrighteousness? And what communion hath light with darkness?" What does that mean? Mga kapatid, our spiritual journey, di pa nagdalyasat tayo, di spiritual life tayo, kas Kristiyano, kailangan mo ng kaibigan na magpapatibay ng iyong pananampalataya. Ayaw mong maging backslider. Ayaw mong maging unfaithful. Kaya't kailangan mo ng kaibigan na mag-i-inspire sa iyo sa gawain. You need a friend who will inspire you to soul win, to inspire you to be involved in the ministry. Do you have that friend? Di ba? Kasi kung Kristiyano ka, ayaw mo na ikaw yung Kristiyanong, di ba, attender lang. Gusto nyo bang maging attender lang kayo? Tagapainit lang ng upuan? Ayaw mo, di ba? Gusto mo ikaw yung may ministry, involved ka sa choir, orchestra, ushering, soul winning, discipleship. So if that is your desire in your Christian life, you need a friend who will inspire you for that ministry. Ang tawag dyan, shared value. Yung kaibigan who will value the ministry more than you do. And he will inspire you. Sabi niya, kapatid, dali ka. Dito ka mag-i-involve. Alam niyo po, nakakalungkot. Ang dami-dami nating members, iilan lamang ang nag-i-involve. Out of 400, 500 members of the HBBC, we only have 100 key people. 100, 1:5. Ibig sabihin, ang ratio sa ating church, yung 5 miyembro, yan man ay bago o matagal ng miyembro, isa lang dyan ang nag-i-involve. Alam mo kung bakit? Sapagkat naniniwala ako, isa sa mga susi, isa sa mga dahilan o factors kung bakit ang isang Kristiyano ay nag-i-involve sa gawain ng Panginoon dahil may kaibigang nag-i-inspire sa kanya sa gawain ng Panginoon. Kaya kung ikaw ay member ng church,
Wala kang ganyang kaibigan na mag-i-inspire sa'yo, talagang nagpaspasuli ka. Attend ka lang. Hindi po ako naniniwala na ang kalooban ng Diyos sa'yo, maging attender lang. Sabi ng iba, total pastor, nagtatights naman ako. Mga kapatid, hindi lang hanggang sa giving ang grace ng Panginoon. Diyan mo nakikita ang talagang thermometer, pero ang grace ng Panginoon, multifaceted po yan eh. May grace of God sa giving, may grace of God sa soul winning, grace of God sa paglilingkod sa ministry, at marami pa yan. Kaya itong aking nakikita na 1:5, sa 5 members, isa yung active participant, naniniwala ako, yung 4, malamang walang nag-i-inspire yan na maglingkod sa gawain. Kaya kung ikaw yung nasa 4 na yan, tanungin kita, sino ba kasi ang mga kaibigan mo? Panahon na makipagkaibigan ka sa mga members at ayaw mo bang mahawaan ka ng kanilang enthusiasm? Yan po ang magandang virus eh. Yung bang zeal for the ministry, yan po ang magandang virus. Kayong mga kasama dun sa 4 na hindi aktibo, ayaw nyo bang mahawaan ng zeal for the ministry? Observer ka lang ba? Are you just a member who will just observe like, papalakpak ka lang, oy, very good, good job, amen. Ganun ka lang? Dapat ikaw yung nasa active front line. Kaya lang ang problema sa'yo, wala kang kaibigang nag-i-inspire sa gawain ng Panginoon. Kaya ang tanong ko, sino ba kasi ang kaibigan mo? Sino bang sinasamahan mo? Ito ang aking encouragement sa iyo, kapatid. Kailangan mo na humanap ng pangit. Kung kailangan mong humanap ng isang kaibigan dito sa church at sabi mo sa kanya, Lord God, at sabi mo sa kanya, gusto kong mahawaan sa iyong zeal, kapatid. Tama? Oh, totoo yun. Ulitin ko ha. Para mag-sink in palalo sa inyo. 1:5. Di ba? 1 out of 5. So yung 4, yung isa kung bakit nag-i-involve, may nag-i-encourage dyan. Kayong mga nag-i-involve sa orchestra. Ba't kayo nandyan? Because a friend has encouraged you. So on the other hand, tayo namang mga nag-i-involve na sa ministry, gawin natin ang ating best na i-reach out ang mga members na inactive. Nandito na nga lang tayo, shared values na to eh. Pare-pareho na tayo ng pinapahalagahan. Pinapahalagahan na natin ang Diyos, ang gawain, ang mga kaluluwa, ang mga proyektong itinatayo natin. Pare-pareho tayo ng pinapahalagahan. Kaya bilang mga active members, i-reach out natin yung mga nakikita nating hindi active at i-encourage natin sila. Pero minsan may feedback sa akin, Pastor, alam mo, ilang beses ko na yung ni-reach out yung kapatid na yan, pero tigas ng ulo. Talagang may mga ganong miyembro. Matigas ang ulo. Ni-reach out na at lahat. Kinausap na, in-encourage na, pinay-pray over pa. Kapatid, gusto kitang mag-involve sa gawain, pero talagang, ewan ko ba, iba yata ang kanilang value sa buhay. Iba yata ang mahalaga. Kristiyano na, membro na, pero iba ang mahalaga sa kanya. Mga kapatid, shared values. Ito lang ang tanong ko sa'yo. Anong gusto mo sa Christian life mo? Anong goal mo sa buhay mo, Kristiyano? Anong goal mo? Kayo, anong goal mo sa Christian life nyo? Saved ka? Heaven-bound ka? Member ka ng HBBC? Anong goal mo? So to support that goal, you need a friend. Amen po ba? Kaya, mga kapatid, i-reach out na namin kayo. At we are going to motivate and encourage you and say, come, join us. Let us serve God together. Pangalawa, the second consideration when selecting a friend based on the Bible is found in Proverbs 27 verse 17. Ayon, related pa rin ito doon sa number 1. Iron sharpeneth iron. So a man sharpeneth the countenance of his friend. Basahin nyo nga lahat. Everybody read with me.
Iron sharpeneth iron. So a man sharpeneth the countenance of his friend. So, you need fruitful relationships. You need a friend who will encourage your growth in faith and character. Kailangan mo ng isang kapwa. Kasi iron and iron, magkapwa po yan eh. Hindi ho ba? Magkapwa yan. Kapwa iron, pareho sila. So kailangan mo ng kapwa Kristiyano na mas matalim o magpapatalim sa'yo. Kailangan mo ng kapwa Kristiyano na nasa kanya ang biyaya na your association with him will actually sharpen you. Amen po ba? Kailangan po natin, actually on the other hand, kailangan natin ng mga ganyang Kristiyano dito sa church. The kind of friend na pag ikaw ang nakasama, mga kapatid, you are given, may grace ng Panginoon sa'yo, na pag na-associate ito sa'yo, na-challenge. Good friends should challenge and inspire you to become a better person. Ang lengguwahe ng mundo, to become a better version of you. Yan ang lengguwahe nila. To be a better Christian. Mga Kristiyano, huwag tayong makontento sa ating kalagayan bilang Kristiyano. Lumago tayo. I encourage you all, mga kapatid, grow. Grow. Huwag niyo pong sabihin na hanggang dyan lang ang grace ng Panginoon sa'yo. Ulitin ko yan, huwag sabihin na hanggang dyan lang ang grace ng Panginoon sa'yo. Grow. Diba? Pero kailangan mo ng kapwa na nasa kanya ang certain quality ng biyaya that your association with Him will make you want to serve God, will make you want to become a better Christian. Yung bang klase ng Kristiyano na pag siyang kasama mo, it inspires you, He inspires you to become a soul winner. Kaya marami ho tayong mga members na matagal na, wala na, hindi na nagso-soul winning. Hindi na nagdi-disciple. Tanungin kita uli, sino bang mga kaibigan mo? Kailangan mo ng kaibigan na kaya kang hasain muli. Kailangan mo ng kaibigan na kaya kang i-inspire. Sometimes hindi lang inspire ang kailangan mo, kailangan kang i-rebuke. Baka ang kailangan mo ay kaibigan na totoong nagmamahal at nagmamalasakit sa spiritual life mo at gusto kaya kanyang paalalahanan, pwede kanyang i-rebuke at sabihin, kapatid, di na kita nakikita sa prayer meeting ha. Kayo naman, pag napapaalalahanan, kung masakit pakinggan, huwag nyo namang i-take na, ayokong kaibigan yan, masakit magsalita. May malasakit nga eh. Anong gusto mong kaibigan? Yung hindi magmamalasakit sa Christian life mo? Who will only say the things you want to hear? To impress you, to please you? Friends who will share your pleasures, na yung mga kalayawan, carnality mo, sila yung kasama mo. Mga kapatid, kailangan mo ng kaibigan na may malasakit sa spiritual life mo. Minsan kami mga pastor, niisip namin, Panginoon, pag kami nagsalita ng ganito, ang mga members na misinterpret. Alam mo kami, kahit ma-misinterpret nyo kami mga kapatid, okay lang yan. Basta alam ng Diyos, ang aming puso, gusto namin kayong lahat mahubog at ma-encourage na maging active members of the church at ang biyaya ng Panginoon ay patuloy na umapaw sa inyong buhay. Yan ang aming concern. Kaya sinasabihan namin, hindi kita nakikita sa prayer meeting. Tapos kung ikaw naman yung membro, sabi mong ganyan, si pastor, no, ang sakit magsalita, no? Walang consideration. Ako po yung sinabihan. Tapos alam mo, nung nag-preach si pastor, tungkol sa pag-attend ng prayer meeting, tinignan niya ako. Sa akin pa nakatingin. Si pastor, paspasagid. Hello? Oh. Katno di mo kaya ti paspasagid, urayam tatamaan ka. Totoo. Ayaw mo pala yung ano pa sa Tagalog yung paspasagid? Ha? Pinapahagingan.
Oh, ayaw mo palang pinapahagingan ka. Antayin mo, tamaan kita. Baka gusto mo, yung pangalan mo ang aking i-shout out dito. Baka yun ang gusto mo. Kasi, pastor, kanayo nagpaspasagit. Bay amta i-shout out kung tutanagan mo. Tapos di kanto paspasagitan na yun. Tirain kanto nga diretsyon. Amen. Pero mga kapatid naman, 40 years na ang HBBC. Ang dami nating mga members. Hanggang kailan ka pa ganyan? Kapatid, lumago ka. Mag-grow ka sa Christian life mo. Mag-involve ka sa ministry. Alam mo, tatandaan mo to lagi, ang totoong sukatan ng success sa buhay Kristiyano, yung faithfulness mo sa gawain ng Panginoon. Oh, kahit ano pang estado mo na, mayaman ka, karoon ka ng edukasyon, mataas ang posisyon, mataas ang tungkulin mo. Dito sa church, hindi po pinag-uusapan dito yung mayaman to, mahirap ito, may pinag-aralan to, walang pinag-aralan to. Because that would be disparity. Magkakaroon po tayo ng unfairness pag ganyan. Hindi po yun ang pinag-uusapan dito. Ang pinag-uusapan po rito sa church, yung puso. Sino yung naglilingkod? Sino yung matapat? Sino yung gustong lumago? Sino yung gustong magpagamit sa Panginoon? Sino yung may commitment sa ministry? Kahit ikaw ay walang masyadong maraming resources sa buhay, kung ikaw yung gustong magpagamit sa ministry, ikaw yung dakila sa harapan ng Diyos kahit man ikaw yung ang dami mong influence, ang dami mong resources, ang dami mong opportunities, hindi ka naman nagpapagamit sa Panginoon. Hindi ka dakila sa harapan ng Diyos. Malamang ay dakila ka sa Facebook, dakila ka sa social media, kilala ka ng maraming tao, masaya ka na nag-e-enjoy na ganyan ang buhay mo. Pero ang Diyos malungkot sa buhay mo, kapatid. Kaya hinahamon ko kayo, kailangan niyo po ng kaibigan na talagang mag-challenge sa iyo. Kung minsan, hindi lang kaibigan na say some words that would inspire you. You need a friend who will rebuke you and say, kapatid, gumising ka. Hoy! Gising! Bato-bato sa langit ang tamaan kahit magalit. Sapagkat ang pikon ay talo. Oh. Amen po ba? Fruitful relationships ang kailangan natin. Isipin mo kung ikaw ay talagang na-revive na Kristiyano, ay magiging blessing ka sa family mo. Magiging blessing ka sa mga kaibigan mo na unsaved. Mawiwin mo sila. Hindi ikaw ang kanilang hahatakin. Ikaw ang makakahatak sa kanila. Bakit? Kasi may kaibigan ka na tumutulong sa paglago ng spiritual life mo. Mga kapatid, let us breed that kind of culture in the HBBC. That every member become a discipler directly or indirectly. Directly meaning, meron kang binibisita na binibigyan mo ng lesson. Or indirectly, because of your faithfulness, na i-inspire mo ang iba. Yung testimony mo, kahit man lang, kumusta ka kapatid? Nagtatights ka ba? Actually, struggle ako dyan sa kasalukuyan. Alam mo, inspire kita, this is my testimony pagdating sa giving. Amen? Fruitful relationships ang kailangan ng Kristiyano para maging effective siya na ilaw sa mundong ito. Para maliwanag ang testimony mo, kailangan mo ng talagang may gagamitin ng Diyos to really, set your heart aflame and ablaze. Number 3. Another biblical guideline pagdating dyan sa friendship, trustworthiness. Trustworthiness. Ang sabi ng Proverbs 17 verse 17, Proverbs 17, a friend loveth at all times, and a brother is born for adversity. Alam niyo, ito ang challenge dyan. Let us be that brother. Let us be that friend. Hindi lang po ang punto dito ay yung kaibigang naging partaker o recipient ng pagmamahal at pagmamalasakit ng isang mabuting kapatid o kaibigan sa oras ng pangangailangan, pero tayo dapat yung nagmamalasakit. You see that? We should be a trustworthy person. Do that to an unsaved. That in the time of their need, you try to help them. And I'm telling you, you will be able to win them to Christ. Let your light so shine before men that they may see your good works. Pakita mo yan sa kanila. Makikita nila ang Panginoon sa iyo.
Reflect in your life the compassion of Jesus, the love of Jesus, the heart of Jesus for men. And they will listen to our message. Amen po ba? Amen. Number 4, avoid negative influences. Umiwas ka. In 1 Corinthians 15:33, it says, "Be not deceived. Evil communications corrupt good manners." Alam niyo po, ang gusto ng Diyos sa bawat member ng kanyang church or ecclesia ay magkaroon tayo ng pagbabago o paglago sa ating buhay by adopting good manners. Totoo yan. Did you know that good manners are essential traits and factors para mas lalo tayong maging effective sa paglilingkod sa Panginoon? Pero kung minsan, kahit naturuan ka na ng standard, naturuan ka na ng panalangin, purity of life, pero dahil palagi naman sa mga kaibigang ungodly, nawawala po sa'yo yung good manners na yon. Di ho ba? Palagi ko kong sinasabi, mahirap mamuhay ng tama pag nasa maling kaibigan. Oh, napakaganda yung mga tinuturo sa atin dito. Na pag ikaw ay lalaki, magdamit kang lalaki, huwag pambabae. Pag ikaw ay babae, magdamit ka ng pambabae. O naunawaan mo yun. Biblical, ang daming explanation. Pero araw-araw yung mga kaibigan mo, siyempre, yun ang pinili mo na maging kaklose mo. Kantsaw dyan, kantsaw dito, out of place ka ngayong ganyan. So because you want to keep that friendship, compromise will always be your daily struggle. That is why avoid negative influence. On the other hand, surround yourself with those who will uplift your faith. You've got to have Christians on your side who will encourage you. Kapatid, do what is right. Alam mo, Brad, ang sabi sa akin sa school, kinakantsawan ako, pastor ako, kailangan mo ng kaibigan sa church na sabihin sa'yo, Brad, blessing yan. Oh, blessing yun? Oh, blessing yan. Ibig sabihin, nakikita na nila ang Panginoon sa'yo. Hindi ka man pastor, pero ang tingin pastor sa'yo, kay Brad, privilege yan. Privilege ang maging pastor. Hindi ka pastor, pero ang tawag sa'yo pastor, privilege yan. You need a friend who will remind you na, uy, alam mo, pag kayo ay naglaro, why don't you lead the prayer? Kailangan mo nang may mag-remind sa'yo niyan, di ho ba? Oh. See, you need a friend who will inspire you, who will uplift your faith. And then, let's move to number 6. Avoid gossip and slander. Avoid gossip and slander. Avoid friendships that involve gossip and slander. True friends build one another up rather than tearing each other down. Oh, kailangan po natin yan. Amen? Bira. Mahaba pa to, pero next time na natin ituloy. Kaya, kayong mga new believers, praise God, the Lord had ushered you to the HBBC. You have people here who will encourage you to grow in your spiritual life. Amen? Oh, let us be that kind of friend. Mga kapatid, I challenge you all tonight. Will you be that friend? Will you be the one? You're the man. Di ba? You're the man. So, Panginoon, matagal na akong member sa church na to. Gusto ko namang makatulong ng mga younger believers na lumago sa kanilang Christian life. Amen?